Hi everyone! I'm Carla from Shopping Apps Tips PH and welcome sa aking YouTube channel. Kung Shopee seller ka at gusto mong mas dumami ang orders mo, isa sa pinaka-importanting payment method na dapat mong i-enable ay ang cash on delivery or COD. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo step by step kung paano i-activate ang cash on delivery or COD sa Shopee Seller Center account mo at mga importanteng paalala para ma-approve at magamit ito ng buyers mo. So yon, punta na po tayo sa ating Shopee app. Ano ang COD sa Shopee? Ang cash on delivery or COD ay payment method kung saan ang buyer ay magbabayad kapag na-receive na nila ang item. Mas trusted ng maraming customers kaya mas nakakatulong siya para mas tumaas ang sales. Paano i-turn on ang cash on delivery step by step? So yon, nandito na tayo ngayon sa ating Shopee Seller Center or sa ating Shopee app. So yon, i-click nyo lang po ang me icon sa right side, sa baba. And then dito naman po sa taas ay i-click po ninyo ang my shop. Ayan. And then dito sa taas makikita po natin itong merong babae na nandyan sa taas. And then i-click lang po natin itong settings. Ayan. And then, sa shop settings ay i-click po natin itong shipping settings. Ayan, dito po natin makikita yung shipping channel. Activate your preferred shipping option. I-click natin yan. Ayan, so makikita po natin dito ang non-instant. Nandito po ang sulit local, YTO Express. Sa akin ay naka-off si YTO Express. Express, Air, Local, naka-on siya. Si Shopee Express yan, COD. Ayan, dito po natin makikita yung COD. Sa akin naman po ay enable COD for Express, Air, Local. Kung yung sa inyo po ay hindi naka-check, kailangan nyo pong i-check yan para maging enable COD siya. Okay? And then, standard local, ang couriers po natin ngayon ay si Flash Express and Shopee Express. So, yon, naka-enable lang siya ulit, naka-check lang siya. Kung yung sa inyo ay hindi siya naka-check, kailangan nyo siyang i-check para ma-enable COD. And then, Shopee Self-Pickup, ayan, naka-on siya ulit, enable COD for Shopee Self-Pickup. Ayan. So, bakit minsan walang COD option si buyer? Kasi, kahit naka-enable ka na, may mga reason kung bakit hindi lumalabas ang cash on delivery or COD. Kasi, minsan hindi siya supported ng courier sa inyong area or sa area ng customers ninyo. And product category restrictions, high risk or fragile items. And seller performance issues. And lastly, shipping method not COD enabled. Okay? So, importante po talaga na i-enable po natin ang ating COD kasi yun po ang trusted payment method ng karamihan na umu-orders sa Shopee. Okay? So, yon tips para mas gumana ang COD or cash on delivery sa shop mo. Number 1, dapat po ay laging mataas ang iyong seller rating. Number 2, iwasan po ninyo ang cancellations. Lagi po kayong mag-inventory para hindi po kayo magka-cancel if ever wala na po kayong stocks. And number 3, i-make sure ninyo na complete ang shop details ninyo. And lastly, gumamit ng COD supported couriers like Shopee Express and Flash Express. Ayan, ganun lang kadali i-activate ang cash on delivery sa Shopee seller account mo. Kung nakatulong sa'yo ang video nito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe
para sa more Shopee seller tips at online business guides. See you sa next video. Bye for now!